Good evening. Nasutil kayo umat na tagapatikay. Nabos tag barbarirong pay dati tao nga maulaw dati may ingkabil yung altar agkot-kote kas na agganganad pero dati pa nagriinak na tay damok ti umay ka nagkas jay ka naibdan sa manan ko naman di pa ani agkot-kote mo ka kas lamang makapabutal. Nabos ta mo ulaw pay tao agkot-kote kita amnay si kamamati agbas-basa ti palpalayog. Nakadandanunan nyo idi gangganan ijay. Ay kababayo pa lang tagduma. Ayan. Manungal daw yung nagyan iya anak talaga mo nya na ganan makapabutang ta uray tatay agdigdigos ha ke nanipod namin digang ganad no agdigos ha kuno si arap paspapasa tabakan no maira na dakad jay ka mumaya tatay agdigdigos ha kunana to law datan sa manan ako kumita di tawa di si arap agkot kiti paliiwat ning angin kanya taya damon ka na doon kumanalduog tay bumaba agan andar kayang dilugan ang dadan itong tang driver nagsabang laban na inandaran tanong uray dagit ay lugan nga nadadagsan o daddo mga lumabas kas na ako dagtan sa manan ta uray di katrik na daddo maagkas din eh diyan mo na mariri na yo uray al-alyan sama di mangkas niya kas dyan diyan mo talaga agdala ta agkot ko tin daddo ma uray agkod tay dakol nga asok dagdagdag ko na ka ako makatartaraya ko na muar ngata nakabukbutang mat nga talaga ay awang mo tilaban tayo ka talaga mo nga hindi mo tsaka nga nakipamunpong rumrumwar tayo pailaan apagruwar bakit na nakaruwar tayo nuhaan ko man digad nagkakaribuso tayo kung madyo unag ti simbaan chinek yun inang rosaryo baka nakapakluban hindi pa yung pungpong nano kinita ayan man at least ay kararagan tayo huwag makagat butang namutan ka nakapakluban na dyan nagpulmod kaya talaga amot na nakabukbutan tayo dinalpas yung pungpunan imuli at yung kwarto kapag ikat ko dyan sapatos ko ta medyo dati medyo na ilot tinag di pa nakagagganad ko na ka paliiwag pa'y laang nay kumigsamat rimuarat dyan ti agdan nga di mapan dyan ti dyan rooftop diya mo kaya ti bumabata ka nagtuog mo dagay tay bisikleta ka dagay tay trophy ka dagay DJ office kung lumapanak ito baka tupak dati building na talaga mga kastoy ti gulgunan nakitaan nyo dati lamisaan nyo na nagpigsa kaya di kuan maday baka tupak mo di jay ingkabil mo di rooftop napanak niya rabotis yung dyan ti kusina na ikanalukay dahi dyan baka marsuod di kusina magabura na napanak dyan nakakapot dyan apo may salak kararap ko Uston apo. Makataktap pa ka diyan, di ka din, di ka arugan, may nang baka mo. Mailulumang ka dyan, baka kakasidak to mo lang na berberokan. Kung talaga nga di naman na di tayo hantay ma-i-explain niya. Hindi ko nakarwara kung bimaba mo laangan. At dagsang-sangit ijayan nakadalupisak di plaza, at damay sama na nataanganan, piman nakakapot, jayan tiring di basketbola, di pala inmid ba. Aging gana nga idikuan, nakapano kayo, agpali-pali-iwan mi pala, agtatarikan na rumwar, idikuan, nagtawagan nga, di makal din na, ijay laon nyo. Tumaray tayo, ay nakataray kayo dahil nga dadumang, or ijay kaaruma mi kadako, nagtataray din nga napandiyan na nga to. Kakunak mat, haambog nga ta, ang katanawan, kung nakingigol, mabutan mo na umuli, at di pa naguli na nga, ijay ti rooftop make, isa palagad, palayo mo naman na. Ngamnukas ta ko na tayo, agsepti tayo, natalain tayo. Dapil agbumbumba mo, kadagito kakadwak mo nga rumanitrit na tayo, pinagbumbumpain tayo na. So napang kamay piman, iyayan ti pakasangita kung niyari na nga mamaawatan. Ado dagit ay nanang nasaka-saka, grama jubing na nga itartaray ta. Nagnakam ito'y sagat nga agpadayat na magnakam ko ba dinagting na madi mo dyan tayo makitam dagit ay inkuliglig na mga inlugan na nanang dagit ay magmag na nga saka-saka at dapay may isa nananang piman na tila awit na kada Biblia ken Jerusalem na
Adamo di may sa Santo Niño, ti pakaruruda, adamo may sa saka-saka, naka-sleeveless na babae, nakasiksik-sik, ti pala na itaray na di aso na garod na dati. Kaya pala na aso. Kada duma ka Biblia, iganda ka na sa iso na aso pala, orla ko man di sinilas na haan ta aso, kaya ubaan na nga. Kanya na, hamagarod nga natalaki nga aso, pagpadya mo pa man, adda sabi, gud-gud naman. Iso pala itaray na nga umunawat. Nung talaga nga na pabuungan tayo, amin, hantay mailiba. Nga uray tatta, nadag ko tayo, kasla, diyan mo no maiyang anlon, pa na dirit na kaas dyan. Kadi mo ka, diyan mo maamuyot tayo ayan nyo, nga nuda kami di ayan ni, naday tayo magaganadan di itlog. Into nagpisa, niya kastada? Nagkabil na tayo kayak niya, sa kanya nga rito English tiyak kaya. Shake siya eh. Okay, so English tiyak. No. Di man nagpisa niya itlogan. Into no, ay no, naganggalan. Into no nagpisa. Mga alat tiyak kaya. Ikas, diyan mo na niya ti purpose na. Siguro nagdang ikas dyan. At kakas dyan ako nagtataray at agad. Iso di ko na kada ko mamangyak-kayak kanya. Tabarbaring agtal na DJ. Kada ko mamangyak kanya. Tabarbaring agtal na DJ. Kasi pa lang eh. Aji masigaw. Aji ubin, iyak-ayak damat. Ngayon, saan ko nangiyak? Kanya kastada. Ay gulgulan daw. Ay so Diyos ko. Magulgulan tayo kumaamin. Ngam talaga nga hantay mailibak nga aging gatatta. Noan niya, no kas ano jibutang tayo dito eh. Kagasan dati kas nakastoy ko mangag mo mga granitrit, oray lang nga talagang kas nakagsamat kas chini. Nakarkaro pa nagati kagabsak tayo at ala ko majibanggad. Talaga ang mga building pa nagati nagreso udan. Talaga nga jibutan tayo sa pasat niya. Ngam amuyot ni kitaan nyo ti irony na dayyan niya. Kitaan nyo DJ kuha tayo. Mana impari na nga awanti gaway tay amin. Uray nakaadal ka. Uray adda kwartan. Uray adda logan mo hamang mga balin nga driver. Uray no anya ti profession mo awanti impakita na nga awanti gaway tay amin. Nga sigurado ang nagwalo tay amin haan. Kasi ko mga isa mga agangganit ko mga malmalan. Makalma tayo magtapo. Ayan na yung mapahang ko mga kung wala ka. Di niya kaseryoso tayo mga nagluhalo na talagang oray siya agad admit na padi Aga kanayon tayo admisa kanayon ang mga agaturang kararag. Di niya nga kararag ko. Tila kararag ko nakakapot. Diya nga rusim ko nagputin na kinbaba. Diya kasi na may uston ako. Uston. Diya lang di kararag ko kasi awan sa mali nga maibaga akong dyan pa maibaga nga bendisyonan di pamilya kada amin kada nagiti ka parokyanos ko. Uston ako. Diya lang di kararag. Nakapudpud no ang kararag. Nga nagado ti kayat na nga ibaga. Kada diya man ti kung kunano dito kakabsat nga, nadumtan ti kakastoy nga gundaway. Diya nga diya self-surrendering, diya tayo surrender tayo, di amin tayo, kanya ako Diyos. Kadama, agtataray nga agpagaya, damo ilogan tayo, kung di na tayo makuakin, saka-saka pa iti daduma. Diya mo, no makatulong ti sangit kin ikis. Katalaga mo, ginervyos tayo, nakantay na among, anya di diya mapasama kan. Kinukas na mag-keyboard talaga nga kastan eh. Uri tumpok ka di taltalong, baka abuka. Kada ka to dyan, di sikatin mo na nakakita kin sa kanas, no. Nabukat talaga ka, di dyan una. Kaya na dahil kaamot, mabuy-buya tayo lang, di movies di dyan. Kabubutan lata ka, kinadyan na talaga nga. Kumpot ka karoot, ano natin, mabalin mo nga rin, kaslaka na, itarap nga rin nga kas dyan eh. Nung di dyan ibagbag dito nga, di dyan kararag tayo nga nakapudpud no, di tayo awan gaw-gaway tayo. Di talaga nga ang-surrender tayo. Kasi di dyan, isuti ko na ako na, di dyan ati kapupudman nga pamati. Uray mo nga tanuin niya ti religion mo, kadaan niya amin nga naggap-gap pa nga pasatilubong di dyan, ano di dyan nga kabutang nga imayan tayo, talaga nga agkararag nga agsangit nga hamumaawatan.
Idi agpadaya kami makita dagiti tao dagiti kakabsat nga ko jak awon kas langay awon pay maaramidak na nagado nga tao nga agtarayan nga mapan ijay kuang nga daytay kasla ja panik dayjay rina. So kung namo dagiti daduma di ka kapitana di dili agpasurong ka no agpalaod ada kita bilaw isa na kaya ug gapot agtataray na nagtaray mo lang. Kasi siyempre, di tayo masurutan talaga nga, di tayo masurutan na talaga nga narigat. Ngandi dyan, di mo na parik na ni Apo Diyos, mabalin mo na parik na pinalagipan na tayo mo, nga agkalit tayo at taking kuha na tayo isuna nga rod tinamarso tilangit kindaga. Agkurno tayo at nangarod kanya na tayo isuna tinamarso, ano kaya't nga bawian amin dagiti timay sa laong na segundo ako, mabalin. No kaya nga bawyan iti split second na ang akot mabalin. Isugarod na bahagi tayo lahat ti agkurkurno. Dahil ti ebanghelyo tayo nagmaya ang iti kunana. Idinagawid awan na mati. Idinagawid idi agsermonan agi palawagan iti templo. Awan ti mamati kay kuana ta apaya kalugaran dangaron. Amuyo ti logic na di dyan, haan nga nagaramid ti milagro di dyan, basit ti naramid ng milagro, ta kurang ti pamati dagiti kalugaran na. Kayso nga di dyan milagro nga orayan tayo, titulbot na, naunag a pamati. Kayso nga rin ko na tayo nga agsarden, ako, agtalit tayo, tapno di dyan, no iyunag tayo pamati, maaramid, ti pamendisyon ken grasya na kada tayo, kararagan tayo, tilubong tayo. Ikararagan tayo dagit tayo nadamran. Pagsiatan na tauri kas di kapigsa. Awan unay tinako kanya tayo tila na ko ka dagit basit nga gamit. Uri gisimbaan tayo basit lang nga gamit. Dagit tayo lapid figurin ka na dagit tayo display tayo. Awan pay laang ti napakaruan kanya tayo. Numan pay nadamran aji puso tayo nga butan aging gana tatta. Takadadag to ti ka. Uray pusan ka no. Nakatinag niya po sa kagangganad man hindi umuna nga napabukman tayo nga ipari na ko man ni Apo Diyos na dapang mati tayo kinuha na ipari na ti ipari na di butan tayo so ti kunat dibilyagan siya tatay ka lamaturog kay ito nga nasayaatan nga dahi tayo nakalman kung ako labarbaring ako talaga nga dapay laang aday puso nga makatartaray dapay lang aji puso nga no siya ako nga nakalaklat ta di kwarto kindo katak di sila katamok ti pagtarayag nga iya na dayong Apo agtalag tayo kini Apo Dios dahil ti kapintasan nga gundaway nga ited tayo ti amin tayo isurrender tayo ti amin tayo ken kuan